Hi everyone! Kumusta po kayo? Si Sir Rival po ito at ngayon po ay napaka-blessed at saya po namin dahil dumating po ang mga mails namin. Napakadami pong good news dito. Ano po kaya ang mga laman ng mail na Bigyan ko lang po kayo ng konting background para po mas maganda po at maunawaan nyo po yung konteksto ng content natin para sa ngayon. Alam nyo po ba na ako po dito sa US ay nagtatrabaho under J1 visa. Ito po yung exchange teachers program na katunayan po nito ay eh, meron lang po akong tatlo hanggang limang taon para manati pananatili dito at para makapagturo bilang isa din pong cultural ambassador ng Pilipinas. So sa ganito pong pagkakataon, ako po ay hindi po pinapayagan dito sa aming state at dito po sa aming county na magkaroon ng karagdagang binipisyo katulad na lamang po ng mga hospitalization at saka yung mga medical insurance, eyesight, dental at kung ano-ano pa. So kung ano lamang po ang insurance na binigay sa akin ng visa sponsor na insured din naman po pero hindi po ganun kalaki in terms of hospitalization. So, yun lang po ang pwede ko pong, ang akin pong binipisyo. Samantala po, ang akin pong wife ay isa pong J2. Ibig sabihin niya po, siya po ay isang dependent ng J1. At siya po ay nag-apply at na-hire bilang isang regular teacher dito sa aming county sa same institution kung saan po ako nag-work. At ang kagandahan nito, dahil hindi po siya sakop ng exchange teachers program, siya po ay isang permanenting employee. At alam nyo po ba na ang isang permanent o isang regular na employee dito na teacher dito sa Palm Beach County ay napakadami pong benefits na nakukuha. At napaka-blessed po namin dahil ito po ay inorchestrate ni Lord. Hindi man po ako makatanggap ng mga benepisyo para po maging dependent ko ang pamilya ko. Is ang ginawa po ni Lord, ang asawa ko po, ang ginawa niyang regular employee, nang sa ganon makuha po namin ang mga benefits ng para din po sa aming pamilya. Kaya po itong mga mails na nagdatingan po ngayong araw na ito, ang sasagot po sa aming hinihiling na matagal na kasi alam po natin yung kapanataga natin na hindi naman po nating hinahangad na tayo ay magkasakit pero nung nasa Pilipinas pa lang po kami, nung nasa DepEd po kaming mag-asawa, ito po lagi ang aming takot. Ito po lagi ang aming worry. Paano halimbawa kung hindi naman sa nagkakasakit, kailangan masweruhan, kailangan mahospital, kailangan magpa-check up, kailangan magpa-laboratorio, at kung ano-ano pa. Amin pong hiling trabaho na merong karampatang binipisyo, trabaho na meron po kaming kapanatagan, na meron po kaming insurance. At ngayon po, nagkatotoo na po ang aming hiling at ang aming pangarap dahil dumating na po ang aming pong binipisyo so siya po, bilang isang regular employee ay nagkaroon po ng employee benefits ngayong araw mula sa United Healthcare so ang siya po, kasama na ako at si baby ay insured sa ng United Healthcare so sana po hindi na namin ito magamit no po dahil po sa sakit pero syempre po sa mga wellness check up mga annual check up ay malaking tulong po ito at kung sakali pong in case of emergency so hindi na po kami masyadong mag-aalala. At hindi lang po yan. Maganda din po ang mga binipisyong nakalakip po di yan. Yung hospitalization, yun pong sa doktor, sa mga espesyalista, mga surgery, at maraming pa pong iba. Ito naman po, ang green card, ito naman po ay ang dental. So meron din po ditong binipisyong uh, dental check-up at saka po yung mga uh, medyo mahal po kasi talaga dito yung mga dental na mga services. So, dahil po dyan, malaking tulong po ito na may card na po kaming buong pamilya. At dito naman po, kasama din po sa benepisyo ng guro dito ay ang IMED. Ibig sabihin po nito kung sakali man pong magpa-check up, magpasukat po ng mga glasses at sa mga frame meron din po mga discounts at kokonti na lang po ang kailangang ibayad or yung tinatawag na copay so kasi po kung hindi magpapasukat ka lang po ng salamin kaabot po ng 30,000 pesos ang magagastos po nito sa, sa sukat lang po yun at sa salamin ha Samantala, meron pa pong ibang mga coupons na pwede pong magamit kung sakali pong magpapalasik eye treatment. Ito naman po ay para po sa mga eyeglasses, progressive lenses, at mga $100 off or 5,000 pesos off sa first pair of glasses at sa additional pair So, ayan po. Kaya naman po, napakalaking pasasalamat po namin kasi napakalaking tulong po nito. Sana po, no, lahat din po ng guro sa Pilipinas ay magkaroon ng ganito. Para nang sa ganon, dumating po ang pagkakataon na maaring hindi na po talaga kailangang umalis ng mga guro sa bansa. Dahil po, ang mga guro po ay panatag. Makakapokus na po sila sa quality education, sa quality instruction dahil hindi po hati yung kanilang mga iniisip na wala po silang pambili ng gamot wala po silang pampa ospital at kung ano man po kaya po deserve po ng bawat guro na may mga ganito pong binipisyo ang health card or HMO ang dental, ang eyesight benefits lalong lalo na po yung life insurance maidagdag ko nga po alam nyo po ba na meron din po siyang retirement benefits dito. So, meron po siyang binabayaran na 3% lang ng kanyang sweldo. Tapos, ang binabayaran po ng district sa kanya ay 8%. Na kung sakali, hindi man po siya dito mag-retire, kung sakali man po kailangan na namin bumalik sa Pilipinas, makukuha pa rin niya po yung bigay ng district at yung hinulog niya para sa kanyang retirement benefits. So, Let me have a recap. Dito po ang isang regular teacher katulad ng aking wife na J2 hindi po ako ha ay meron po HMO o health card. Meron po siyang dental benefits. Meron po siyang vision or eye health benefits. Meron din pong retirement benefits at kung ano-ano pa pong mga iba't ibang benepisyo. So dahil po dyan, maraming maraming salamat po. We are so thankful at sana po ay nakapagbigay po tayo ng kaalaman at inspirasyon sa araw na ito. Maraming maraming po salamat. Si Sir Bibal po ito ng Team Bibal. Paalam!